Magreklamo na rin kampo ng gubernatorial candidate Danilo Bailon ing sumasumangid checkpoint ng PNP malapit ing Karelang headquarters. Ambing nemang dinepensa Keti ing Pampanga Police ay report ng Patricia Mamang. Kinwestiyon ng Pampanga gubernatorial candidate Danilo Bailon inyang Webis, May 1, ing presensya na rin police checkpoint ating pamagpasulapong drone king Karelang campaign headquarters inyang bengining Miyerkules. Agpangkang Bailon na duwang checkpoint ing telakad malapit king misumangid the entrance ning Karelang headquarters kabang ating Caucus Keti kayabing running mate ay among Ed Panlilio. Mayroong mga ahensya rito ng katulad ng PNP, na Tiga Angeles at saka ng LTO na nahaharang tuloy yung ating mga kabalin na dumadalo sa focus natin. Kasi yung PNP na Tiga Angeles kumukuha ng camera at saka nagpalipad pa ng drone dito sa private property na kinatatakot naman mga constituent natin na dumadalo sa caucus. Kinwestiyon na mo naman ng Karelang kaalyado ay Jason Sicat, councilor candidate king siyudad ng San Fernando, ing pamagpasulapong drone king Karelang headquarters. Obra mo kaning pamamuntada ka. So may balik ko, kaya ikit may ating drone. At yun ay kening kilo premises king upper side. So binidyo may mga alarm ding magkaukus, may kapag-focus, lalawenda namin drone. Ikyan mi lang gakilwal. Gagay may landing yung drone, kaya mismong pulis. Punan yung pulis, kaya itong police car na, kaya itong mobile car na. So, sinita nila, sabi ko, para saan po yung drone? Nagsa-surveillance. So, bakit po sa private property? Sabi namin. Tanong nyo na lang po sa team leader, nanitang pulis. Kaya, penenayan may itang team leader. Pag-ibat na ng team leader, surveillance mo ka, review ko niya mo, alalang pag-ibat masalese, para ka rin, ba't itang drone do, mirna siya yung private property ng Governor Bailon. Di po ba? Common sense na mo, illegal po ito. May respond kami mo po, kaya itang gagawan do, klase harassment niya po ito Panakit ng Bailon, antimo apektado kanuketi ing freedom of expression. At saka yung culture of fear ng mga Kapampangan, takot sila. Dapat talaga meron tayong freedom of expression. Kung sino man ang gusto natin iboto at yung ating pangungumpanya, i-allow nila. Hindi yung como sila mga nakaupo. Ang purpose lang niya, matakot yung tao pumunta rito. Yung mga volunteers, matakot pumunta rito, nasa ganun hindi kami makapag-focus. Yun ang purpose niya. Itinamaning apila ng Bailon. Sa mga iba't ibang ahensya na narito sa Pampanga para mangalaga ng kapayapaan, protektahan ang mga tao. Sana maging parehas lang ang batas. Protektahan ang magkalaban sa politika, ipatupad yung tama, ipatupad yung batas. Samantala, mamasala ng Governor Dennis Delta Pineda na alayang kebaluan king reklamo da rin kampo ng Bailon. Pekibaluan na mo namang Pineda kareng kapulisaning sangkaning checkpoint malapit king headquarters. Okay, totoo po may checkpoint. Ang tanong ko sa PD natin, bakit nagkaroon ng checkpoint? Request po ng kanilang kaibigan na dati nating regional director na si General Sarmonia. Ang sinabi po ni General Sarmonia, once na may mga activity at maraming tao, maglagay kayo ng area security. Okay din naman po para sa akin kasi bago po dumating ang eleksyon, malinaw po na pinag-usapan namin sa Peace and Order Council na lahat ng politiko, kalaban ko man, kalaban man ng mga incumbent mayor o sino man na manghingi ng security para sa kanilang kaligtasan, bigyan natin lahat. Pare-parehas dapat lahat ang kandidato. Kung anong trato sa iba, ganun din po lahat. So, yun po ang reason kung bakit nagkaroon ng checkpoint doon. Ilang araw na po yan. Hindi lang naman po kagabi yan. Ilang araw na po kayo nagkakaroon ng activity dyan na meron po kayong checkpoint. Di ba po? Hindi lang po kahapon. Peki, bata na mo naman Pineda, inko-question na pamangamit drone ning PNP. Anong purpose ng drone? Bakit kayo kailangan magpalipad? Requirements po nila yan. Every time na meron silang mga checkpoints sa iba-ibang lugar, documentation po nila na kailangan sila mag-drone kung anong area po sila.
area security. Yun po yung sagot ng ating provincial director na pwede po nating linawin. Dikil naman, king presensya ng Land Transportation Office o LTO, enaniya kanumandato ng Kapitolyo, saklong obra ng Amanwang National Agency. Mga professional po yung mga tao na yun. Tinanong ko po sa mga pulis natin, bakit nagkaroon ng hulihan? Ang hinuli po ng mga LTO is yung lahat ng out of line. So, ibig sabihin, dumaan sa harapan nila, yung mga out of line, hindi naman ho sila pwedeng magpikit-pikitan. Dahil ang nangangampanya ang utos ng Panginoon. Hindi po dapat yun. Ibig sabihin, lahat po tayo pantay-pantay dapat. Parang EDSA lang po yan. Lahat na nagka-counterflow, gumagamit ng mga bus lane, binabash po natin lahat yan. Kahit sino pa hong tao yan. Iti naman, ing mensahe ng Governor Pineda, king kampo ng Bailon at Panlilyo. Alam niyo po, 2007 pa na si Among Ed ang humahabol. Yan na po yung tagline ninyo eh. 2010, 2013, 2019, 2022. Yan na lang po lagi ang tagline natin. Wala na po bang iba? Tayo pong mga nanunungkulan. Doon sa oras na sumumpa tayo sa katungkulan natin, kalahati po ng buhay natin nasa hukay na po. Yan, dahil ginagawa po natin yan dahil sa pagsiservisyo. Pero wag naman ho, lahat naman ang nangyayari dito sa probinsya, ibubuntong nyo po sa pamilya ko, sa pamilya namin. Mag-isip naman po kayo. Wag naman ho sobrang linis ng mga pagkatao ninyo na kayo na lang po ang malinis dito sa ating probinsya. Nakakasawa rin naman ho yung tagline ninyo. Lagi na lang po yan. King phone patch interview kang Police Colonel J.D. Maandal, Provincial Director ng Pampanga Police Provincial Office, kinumpirma na niti na in Provincial Mobile Force Company o PMFC Pampanga ing makatalaga para king checkpoint agpagnamo rin king request na kanuning kampo ng Engineer Bailon. Mga counts na ganyan, binibigyan po natin ng security and isa po sa request po nila ng mga kasama po nila is yung PMFC, kaya nga po yan po nilagay natin dyan para po mag-serve na police visibility para po ma-maintain ang peace and order. Yun po ang trabaho. Legal mo naman kano'y pamangamit drone king checkpoint dareng police. Lahat po ng PMFC po namin kasi meron po talaga silang issued drone na yan po ginagamit namin every time po na mag-checkpoint, most especially po sa mga border control checkpoint. Pero pag may checkpoint po sila, halimbawa sa 2 oras po na checkpoint, basta nag-checkpoint sila, automatic nagpapalipat po sila ng drone na kumukuha sa taas ng shop ng checkpoint kasi po compliance po nila pag magpapasa ng after operation report. Bukod po dun sa picture sa baba, meron din po sila considering na may mga issue nga po yan, mga PMFC. At kinausap ko nga po yung head nila, yung nga po, tinocument nila yung checkpoint nila. Kabang mamasala na namang Colonel D. Maandal, nabistamat ikitan niya ing Angeles City Mobile king checkpoint, ala naman kanong personnel, iba't king Angeles Keti. Yes ma'am, yung hindi ko na, wala pong Angeles Police doon. Kasi po yung mobile patrol po na yan, Angeles po nakalagay, nung panahon po ni General Makanan, nagkaroon po ng realignment of resources kung saan po yung mga sobra-sobra na mobile pinapahiram po sa ibang probinsya. At kami po yung dalawa na napahiraman ng 2 na mobile ng Angeles. Kaya naandyan po yan sa PMFC. So wala pong Angeles personnel po doon. Lahat po yung PMFC ng Pampanga. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.